Good morning, class. Good afternoon pala, 'no. So, yan. So, ito yung yung topic natin, 'no, for this afternoon na lecture natin. So, please bear with me, 'no, nasa opisina ako ngayon at dito ako nagre-record, 'no, kasi medyo hassle, super hassle talaga, 'no, na nagwo-work at nagwo-work pa sa isang organization and then meron pang commitment, 'no, na kaagad sa pre-Zoom, 'no. So, nire-record ko 'to actually at at lunch break, 'no, kaya sana umabot, 'no. Ayan, so anyway, 'no, so ang topic natin for today, 'no, is about energy and mineral resources. So, ang uunahin natin na i-discuss ay yung ating um, uh, renewable, 'no, renewable sources of energy. Ayan. So, ito, 'no, so energy sources human society uses to function on a daily basis. So, of course, 'no, yung energy, 'no, ito yung ginagamit ng humans, 'no, para ma-sustain, 'di ba, yung living nito, 'no, on a daily basis. For example, 'di ba kanina nung gumising ka, 'di ba, nagpainit ka ng tubig kasi magkakape ka, ayan, 'di ba, gumamit ka ng energy doon, 'di ba? Tapos naligo ka, 'di ba? So gumamit ka ng shower, 'di ba? Shower, tapos naligo ka na, tapos pumasok ka na sa school, o kaya sa office, 'di ba? So lahat ng yun ay gumagamit talaga ng energy and daily tayo na gumagamit, 'di ba, ng energy. So itong energy na 'to, 'di ba, meron itong mga pinagkukuhanan, 'di ba? Meron itong mga sources, no? So meron na tayong dalawang types of energy. Una yung renewable and then yung non-renewable sources natin. So again, no, so pag renewable, sabi niya, the difference between the two types of resources is that renewable resources can naturally replenish themselves. Ayan, so yung renewable, no, renewable ito, no, it can replenish itself. It is unlimited, diba? And it is readily available, of course, no, sa ating environment if we really just have the proper technology, di ba, para kunin itong mga energy na ito. So, yun yung renewable. And then, pag ano naman, non-renewable resources naman, ibig sabihin, it cannot be replenished, di ba? So, this means that non-renewable resource are limited in supply. So, limitado lamang ito, hindi katulad ng renewable sources natin na limited every day nakikita, 'di ba, everyday nararamdaman. Ito naman, yung non-renewable natin, it's limited, 'di ba? At hindi naman siya, of course, hindi din siya magagamit sustainably kasi nga, mauubos at mauubos ito sa habang panahon. Ayan, so, yan. So, sabi ko nga, for this lecture, unahin natin yung renewable source of energy. So, again, renewable source of energy, it can be replenished, right? So, nare-replenish. So, meron tayong different types, no, of renewable source of energy. No? So, unahin na natin yung biomass, then meron din tayong hydroelectric energy, then meron din tayong solar energy, wind energy, tsaka geothermal energy, and the tidal power. Yan. So, ito yung mga sources of energy na, no? So, unahin natin yung biomass. So, yung biomass, it fulfilled almost all of humankind's energy needs prior to the Industrial Revolution. So, prior to the Industrial Revolution, itong biomass na ito talaga yung ginagamit natin na source of energy. And actually, no, it is still the predominant form of energy, no, na ginagamit ng mga persons, ng mga people from less developed countries such as the Philippines, di ba? And it accounts for 10% of the world energy use. So, ito siya, no? Ito yung biomass natin. So, ano ba yung biomass na tinatawag natin? No? So, yung biomass, pwede siyang fuel wood, di ba? Fuel wood, ito yung mga wood, mga kahoy, no, na ginagamit natin. Municipal industrial wastes. Ayan, ito naman yung mga waste, no, na nakukuha natin, of course, no, sa from the household, di ba? From the household, from mga pabrika. So, ito yun. And then, agricultural crop residues and animal waste. Ito naman yung mga waste, no, from agriculture, di ba? Sa pagtatanim, sa pag-aalaga ng hayop. Ayan, and meron din tayong tinatawag na energy plantation. So kung makikita natin, isa-isay natin ulit later, no? Pero kung makikita natin, itong fuel wood, municipal and industrial waste, agricultural crop residues, and animal waste, diba? It's very predominant, no? So, kitang-kita talaga ito. No? Hindi siya nawawala, no? Kasi lagi namang may waste, no? Hindi na natin matatanggal talaga yung waste. What we really can do is that we
optimize, di ba, yung paggamit natin ng mga bagay. And gamitin siya, di ba, to produce energy. Ayan. So, unahin natin yung fuel wood. It's the major source of fuel, di ba, for centuries. So, matagal na ito yung ginagamit. And actually, it's still the primary source of energy for nearly half of the world's population. Di ba? So, ito na yung ginagamit, di ba, almost half of the population. Sabi nga natin, ng less developed countries, di ba, and primarily used, di ba, for cooking, di ba? So itong fuel wood, again, ito yung mga blocks, no, of woods, no, na ginagamit natin pang siga, di ba? Pwedeng pang luto, no, pwedeng pang apoy sa chimenea, ganun, di ba? And actually, hanggang ngayon talaga ginagamit na ito, di ba? Kahit na meron na tayong mga gas, di ba? Pero yung iba gumagamit pa rin ito. Even sa bahay namin, no? Kapag medyo matagal-tagal ang lutuin, papakuluan ang baka or gagawa ng halayang ube, talagang mga fuel wood talaga yung ginagamit, di ba? And so because of its bulk and low level of energy compared to equal amounts of coal or oil, wood is not practical to transport over a long distance. So most of it is used to renewable. So since medyo maliit lang naman, di ba, yung energy na napoproduce nito, mainly na ginagamit lang siya from cooking, di ba, hindi siya efficient kung ito ay ita-transport pa. No? Kasi makikita natin na mas malaki pa yung gagastusin dun sa pagka-transport kaysa dun sa energy na may bibigay. So sabi nga dito, no, in the US, Norway, and Sweden, wood furnishes 10% of the energy for home heating. So Canada obtains 3% of its total energy, not just home heating energy from wood, no? So medyo malaki din, di ba, yung contribution no, ng fuel wood, even hindi naman sa Pilipinas, pero sa mga developed countries din pala. Next natin ay yung solid waste. So ito naman yung mga waste no, na napoproduce natin na industrial, ito yung tinatawag natin na industrial waste natin, municipal waste, ito yung mga waste na nakikita natin sa mga bahay natin. Diba? So it's a major source of biomass and other burnable materials produced by society. So about 80% of this waste is combustible. Diba? Pwedeng liyaban, diba? Pwedeng silaban. And therefore represents a potential energy source. Since pwede siyang i-combust, pwede siyang sunugin, diba? Nakakapag-produce siya, of course, ng energy. So in the US, about 15% of solid waste is burned in about 90 plants, resulting in about 2,500 megawatts of electricity. Diba? And actually, this is expensive. No? So usually kasi, diba, yung mga I don't know if you're familiar with this one, no? Pero yung mga wastes kasi natin, usually tinatapon sila sa landfill. Okay? Sa landfill siya. Ayun. So, however, di ba, dahil meron tayong mga plants, di ba, para mga planta para i-gawin nga, di ba, i-convert nga yung waste natin into energy, no? Kumbaga, yung mga landfills na natin ay lesser na, di ba, yung kinikater niya ng mga waste. And commonly, itong mga solid waste plantations natin, yung mga plants natin for solid waste, nakikita ito sa mga countries, no, na konti lamang yung land. So they cannot afford to really allot a land, di ba, for landfill. No? So kaya gumagawa sila ng mga planta na lang, no, para ma-convert pa, di ba, yung mga waste natin into energy. However, expensive nga ito. For example, sa Japan, marami silang ganito. Kasi nga, very maliit lang pa yung land nila in their country. So, yun. And then, after nun is meron din tayong mga crop residues and animal wastes. Ito yung mga agricultural wastes na natin. No? So, these are materials that are left following the harvest of crop. Diba? Ito yung mga tira-tira. Yan, yung mga dayami, mga pinagtabasan ng kung anuman. Diba? So, yun yung mga yun. So, in many parts of the world, the straw and stalks, diba, left on field are collected and used to provide fuel for heat and cooking. Diba? Usually, ganun pa rin, no? Binaburn pa rin sila para gamitin for cooking, diba? And for heating. So, that's for crop residues. And then yung animal wastes naman natin, no? Pwede din naman daw siya, no, dried and burned or processed in anaerobic digesters to provide a burnable gas. So ito, yung mga manures natin, animal manure,
May mga carabao manure natin, di ba, pwede natin silang i-process, no, sa isang anaerobic digester. Kapag anaerobic digester, no, of course, no, wala itong oxygen, di ba? So, kung parang ibuburo mo siya doon and then magpuproduce siya, no, ng methane gas, no, which is of course combustible. Na gagawin ng ito, methane gas, tama? It's combustible, no, na gagawin or gagamitin naman, no, for cooking or heating. So, yun siya. Crop residues and animal waste. Ano pa? Ito, no, energy plantation. So, meron tayong mga planta, no, na binubuo or ginagawa, no, for the sole purpose of course, no, energy. Di ba? Para makapag produce tayo ng energy. So, meron tayong mga crops, no, na sinasadya talaga na itanim sila for the purpose of energy production. Diba? So, ano ba yung mga crops na yun, no? Pwede siya yung mga forest plantations, no? And then, sugarcane, corn, sugar beets, grains, kelp, palm oil, and many others. So, itong mga to, tinatanim talaga sila, diba? For the purpose na i-extract, no? Yung kanilang kaduluduluhan na mga parts, no? To really produce energy, no? So the plant material can be burned as solid fuel or converted into methane by an anaerobic biological process. So again, di ba, pwede silang sunugin, di ba, pwede silang i-burn, no? And then pwede din naman silang ano nga, ganun din, no, anaerobic digestion na sinabi natin kanina, no? Without oxygen, and then magpuproduce din sila ng gas. Okay, so for example, ito nga, no, yan, so energy plantation, no? Kunya, nagtanim ka na sa forest, and meron ka forest plantation, makakapag-produce ka ng wood, and that wood, no, pwede siyang gamitin sa firewood, diba? Binanggit natin kanina, pwede din siyang gamitin, of course, sa pagkagawa natin ng mga muebles, and so on and so forth. And then yung mga leaves naman natin, pwede naman siyang gamitin, di ba, para ipakain naman sa mga alaga nating hayop, di ba, sa agriculture. And then yung flower, no, pwede siyang gamitin sa honeybee farming. So basically, no, meron ka mga tinatanim na mga crops, no, na ang sole purpose is to extract energy from them. Okay? So yan siya. No, pwede din siya. So, eto naman. So ito naman yung mga techniques, no? Techniques para ito yung mga techniques, no, para ma-convert, di ba, yung biomass natin into energy. So, meron tayong apat, no? So, una ay yung direct combustion, of course, no, direct combustion. The most common way that biomass and waste are used for energy production is by burning, di ba? So, susunugin mo siya. No? So, just as yung sabi ng natin dun sa fuel wood or dun sa firewood natin, di ba, directly sinusunog natin siya. Or even yung mga stocks natin, di ba, yung mga agricultural wastes natin, di ba, sinusunog natin siya, di ba, for cooking. So, ang tawag dun sa technique na yun ay, of course, no, direct combustion. And then, meron naman tayong tinatawag na biofuels production. So, yung biofuels production naman, ito yung nagpo-produce ka ng ethanol or biodiesel, di ba, or biofuel, di ba? So, ito, they are produced in a process of fermentation. So, fermentation, ganun din siya. Ano siyang binuburo, 'di ba? Kaya nakaka-produce ka talaga ng ethanol, 'di ba? So typically sugar or starch is extracted from the biomass crop by crushing and mixing with water and yeast, and then keeping the mixture warm in large tanks called fermenters, 'di ba? So i-ferment mo siya. No, I remember meron kaming experiment no high school from ano kasi Sambales High Special Science class. Gumawa kami ng ethanol from grass, no? Ayun, so ferment namin yun, and yun, to produce ethanol. Hindi ko na lang matandaan kung successful ba yun or what, no? Pero we tried, di ba? So biofuels production yung tawag ko lang. And then pwede din ng biodiesel can be produced from the oils in a variety of crops, including soybeans, rapeseed, palm oil, as well as animal fats. No, itong raw materials na to, they are modified, no, before they can use as fuel. So biodiesel naman, galing naman siya sa mga oil, no, of different crops and even dun sa ating animal fats to. And then they are chemically modified, no, para magamit na siya as fuel or as diesel. Diba?
So that's biofuel production. And then, ito, favorite ko to, no, anaerobic digestion. Ayan, so ito naman, no, nag-involve siya ng decomposition of wet and green biomass or animal waste through bacterial action in the absence of oxygen. No? So, dinadigest mo yung isang material, no, para makapag-produce ka, no, ng gas, 'di ba? Something gas na of course no combustible, pwedeng magamit sa cooking and so on and so forth. No, so i-decompose mo 'yun nang walang oxygen. So i-digest mo 'yun no nang walang oxygen. So yung mixture na 'yun consisting primarily of methane and carbon dioxide known as biogas. So nagpo-produce ka dito ng biogas. So meron akong direct na experiment regarding this one. No, ang ginawa namin, that's high school pa rin, no? Ayan, so ang ginawa namin is that nag-decompose kami, nag-digest kami ng banana peelings, actually saba peelings, no? Tapos inilagay namin siya sa fermenter na tinatawag, no? Para actually ano siya, trash can na, malaking trash can siya, pero yung kanyang takip ay selyado talaga. And then ink-seal namin yun, tapos nilagyan namin ng ang measure ng pressure para malaman na namin, di ba, kung meron nang napoproduce na gas. And then kinabit namin siya actually sa isang burner. No? And yun siya, no? Ang ganda kasi it's such an experience talaga, na-experience gumawa ng biogas through anaerobic digestion. Hindi ko na din matandaan yung natatandaan ko, naging successful siya for a time, pero hindi din siya na-sustain yung flame. Diba? So siguro, very konti lang yung nailagay namin na banana peelings. No? Kaya konti lang din yung na-produce na biogas. So yun yung anaerobic digestion. Then next, of course, yung ating pyrolysis. Ito naman siya, thermochemical process for converting solid biomass to a more useful fuel. So ang ginagawa dito is that yung biomass, no, it is heated, no? So nililiyaban siya, nor partially burned in an oxygen-poor environment to produce hydrocarbon-rich gas mixture, an oil-like liquid, and a carbon-rich solid residue. So, yung mga solid biomass, di ba, nililiyaban siya, sinusunog siya para ma-convert into mas useful na fuel. So, yan din siya. Okay? Pyrolysis. So, yan yung mga techniques natin, no, to convert, no, yung biomass into energy. Next naman, no, after ng biomass, meron tayong hydroelectric power. So, ito, familiar kayo dito, no? Ito yung hydropower plant or yung hydroelectric power plant. Diba? So, flowing water creates energy that can be captured and turned into electricity. Yan, so such as itong ang planta na ito, diba? From water, siguro nakakita na din kayo nito, no? From water, no? Tapos makikita nyo, merong turbine dyan, no? And then yung turbine, of course, no, nagsisircular motion ito, no, nag-create siya, of course, ng energy, mechanical energy, and then of course, no, yung mechanical energy na yun, meron tayong generator din dito, 'di ba? Generator and transformer, no? Generator and transformer, generator para makapag-generate tayo ng electrical energy, transformer para mailipat natin, of course, no, yung electric energy into our power lines. So ganyan siya. So sabi ko nga, the most common type of hydroelectric power plant uses a dam, di ba, on a river to store water in a reservoir. So water released from the reservoir flows through a turbine spinning it, which in turn activates a generator to produce electricity. So ganyan siya, no? Again, ang power ay nanggagaling sa water, no, from a reservoir. Yeah, so yan yung hydroelectric power. Then, so meron itong environmental impact. Right? Meron itong impact, no, sa ating environment. So, one impact ng hydroelectric power is that pwedeng magkaroon ng flooding in vast areas of land. No, much of it previously forested or used for agriculture. No? Pwede siyang mag-cause ng flooding. So, yung damming din, no, yung pag-convert natin ng dam, ng river into a dam, nakakapag-alter siya, no, ng amount and quality ng water in the river downstream that prevents, diba, fish from migrating upstream to spawn. Diba? So dahil doon,
no? Yung mga fishes natin, hindi na sila tuloy nakakapag-migrate or nakakaalis dun sa kanilang particular na population to spawn, di ba? Dahil nga doon sa nababawasan yung quality at saka yung amount ng water. And then yung river downstream din naman, no? Deprived of silt, which normally fertilizes the river's floodplain during the water. Yun. So, nade-deprive din daw ng silt ng river natin. And then, yung mga bacteria present daw dun sa ating decaying vegetation, pwede niyang ma-change, no? Pwede niyang ma-alter yung mercury. Kung saan yung mercury, no, pwede na itong ma-dissolve sa water. And of course, pag na-dissolve ito sa water, no, pwede siyang maka-apekto, di ba? Dun sa health din, no, ng mga fishes or even mga aquatic plants, di ba? Doon sa ating rivers, di ba? Causing them to be poisoned. And of course, siya, na din ito. So, next natin ay yung solar energy. Ito ay, yan, so ito ay very common actually, no, solar energy natin. So, it is often mentioned as the ultimate answer to the world's energy problems. No? Kasi nga, no, lahat naman ng mundo sinisikatan ng araw. Unless, of course, no, it's very tagong-tago, di ba? Or nasa cave ka, and so on. Diba? So the amount of energy received from the sun each day is 600 times greater than the amount of energy produced each day by all other energy sources combined. Diba? So medyo malaki, no, yung energy na napoproduce nito. Diba? Kasi nga it's readily available. So itong solar energy na ito, nagagamit natin siya or na-utilize natin siya sa tatlong paraan. No? So una, meron tayong passive heating system kung saan no, yung energy is directly converted into heat for use at the site where it is collected. So kung saan siya nanggaling, di ba? Kung saan siya nagmula, dun din siya gagamitin. That's passive. And then pag active naman, yung energy ng sun is converted into a heat, but the heat must be transferred from the collection area papunta of course doon sa area kung saan siya gagamitin. So kaiba siya sa active, no? Kasi ita-transport mo pa siya. Diba? Kung saan siya gagamitin. And then, last is the sun's energy also can be used to generate electricity by heating water to turn turbines or by using photovoltaic cells. So, yung solar energy naman ay nagagamit naman for electricity. So, ito yung mga photovoltaic cells natin or yung mga solar panels natin. So, isa-isayin natin siya. No? So, again, passive solar system, natatransform yung light energy into heat energy. No? And it's absorbed by a surface. Diba? So, so from light energy, diba, nagiging heat energy na siya. So, mainly, ginagamit din siya, of course, no, para mag-heat up, ayan, no, mag-heat up ng isang bahay, diba, lalong-lalo na kapag malamig, diba? At nire-release niya ito at night when the heat is needed the most. So, ito yung isang sample no, ng ating passive solar systems. And then some of the earliest use of passive solar energy were to dry food and clothes and to evaporate sweater to produce salt. Seawater, no, to produce salt, no. So ito yung earliest, no, yung drying, pagdadry natin ng pagkain, pagdadry natin ng seawater para makaproduce ng salt. Pero meron na itong modern, no, na gamit, which is yun nga, no, directly from the sun, no, yung light energy, it's converted to heat energy. Di ba, para i-warm, of course, no, yung mga bahay na usually ay malalamig. So, yan siya. And meron itong somewhat technology, no? Ito yung collector wall na tinatawag, kung saan, dinire-release lamang niya yung heat, di ba, sa gabi. Yan, kung kailan malamig. So, hindi lamang siya sa heat, hindi lamang pagko-convert ng heat energy, no, yung gamit ng passive solar system, no? Pwede din siya sa daylighting. Yan, kung saan, no, ginagamit lamang yung natural light para sa liwanag. Diba? Merong mga malls, diba? May mga bahay, no, na yung kanilang bubong, diba, ay glass lang siya, no, para directly yung sunlight ay papasok. And yung na kailangan ng ilaw. So, yan siya. No? So, isa yun na type ng ating passive isa yun na type no, ng ating passive solar
system. Ayan. So next naman yung active solar system, sabi natin kanina, di ba, kinokollect nito yung heat or yung light energy and then tinatransport ito into kung saan siya kailangan. Diba? So ganun siya, yun yung kaibahan niya for sa ating passive solar system. So it requires a solar collector, ito yun. Ito yung nagko-collect ng heat from the sun. And then meron din siyang pump, diba? Ito yung pump natin. Ayan. And system of pipes, di ba? Para ma-transfer yung heat from the site of production to the area to be heated. So for example, ito, yung heat from the sun is collected at the solar collectors. Then, meron siyang pupuntahan na pump, di ba? And then yung pump na yun, idadala niya of course, no, dun sa lugar kung saan kailangan yung heat, di ba? So yan siya. Yan yung pinaka-system ng ating active solar system. So the active solar collector systems take advantage of the sun to provide energy for domestic water heating. Pwede siya sa water heating, pool heating, ventilation, air preheating, and space heating. So mainly, ito ay ginagamit for heating, di ba? So yung passive natin, pwede siyang light, di ba? So ito, active solar systems natin, that's for heating. And then, of course, yung pinakasikat, no, is yung ating solar generated electricity. Kung saan yung solar energy ay ginagamit siya to generate electricity. Yan. So solar energy ginagamit siya for generation ng electricity. And na-generate ito sa dalawang different ways na later ay may discuss natin. So pwede siyang gamitin to create steam, no, that is used to run a turbine similar to that of a conventional power plant, or pwede din siyang voltaic cells, no, na nag-generate ng electricity directly from sunlight, no? So pwede siyang gumamit ng turbine, pwede din siyang photovoltaic cell. So isa-isayin natin, no? So ito siya, ito yung turbine na sinasabi natin, no? So tawag dito is conventional electric generation. Ayan. So nagpo-produce ka ng electricity using a turbine. Okay? So ito siya. No, the energy from the sun must be collected and concentrated to heat water to steam. Diba? So kino-concentrate lamang niya yung energy from the sun, no, para ma-heat, no, yung certain water, diba? Heat water to steam. Okay, ganyan siya. So for example, itong solar furnace, it uses mirrors, no? These are mirrors to focus the light at a central point that raises the temperature and allows for the production of steam. So ito, no, itong mga mirrors nito, pinafocus na yung light dito sa ating central point. No, and itong central point na ito, no, iinit ito ng iinit hanggang sa makapag-produce siya ng steam, and then the steam will be collected, tapos may produce na yung electricity, no, ma-generate ng electricity. So yan yung solar furnace natin. Meron din naman tayong tinatawag na parabolic trough. So ito siya. Yan. So ito yung successful commercial design, no, ng conventional electric generation. So, ito naman, nakapara siyang parabola, diba, no? Nakapara siyang parabola kung saan meron tayong tube, no? Tube ng fluid, ito. Tapos ito, dahil sa nako-concentrate din, of course, may heat energy kasi na parabolic shape, diba, ng ating sheet, no? Yung water natin ay natiturn into steam, diba? And then yung steam na yun na din yung gagamitin, of course, para makapag-generate na ng electricity. So, yun yung pinagkaiba ng ating solar furnace at saka parabolic. Itong solar, mirror ang ginagamit. Ito namang parabolic, no? Parabolic sheet ang ginagamit. So, yan siya. Yan. And then, next naman natin, no? Another type, no, para makapag-generate tayo ng electricity from our solar energies, ito na yung photovoltaics natin. Ito na yung mga solar panels natin. So solid-state semiconductor devices that convert light directly into electricity. So ito naman, direct niya na kina-convert yung electricity, kina-convert yung light energy into electricity. So hindi na siya dumadaan dun sa steam na phase, no? Wala nang heating of water to produce steam. Ito direct talaga na pinoproduce ng electricity. So the photovoltaic modules are generally low voltage. So medyo maliliit lang yung voltage nito. Pero kapag ginamit mo siya or naglagay ka ng mga wires dito, mas lalaki yung voltage niya, and mas marami pa siya, no, na masusupplyan, of course, ng electricity. So most of the PV systems contain storage batteries. So may mga batteries ito.
no, nagre-require ng water and maintenance, di ba? Lilinisin mo, of course, no? Lilinisin mo itong photovoltaics natin, di ba? Para lang din siya kung paano ka maglinis ng battery ng sasakyan, di ba? Para sa mga may sasakyan dito, di ba? Kung nililinis niyo ba yung mga batteries ninyo, parang ganun din, pupunasan mo, di ba? Tatanggalin yung alikabok, ayan, para mas mainam yung pagta-transfer no, ng electricity from the battery papunta doon sa ating sasakyan, di ba? So parang ganun. Ayan. So, yun, no? Yun yung mga solar natin. Yun siya. And then, meron siyang environmental impact, no? Pero very minimal lang. No? Since ang solar naman ay it's readily available. Solar energy is readily available. Maliit lang din yung kanyang environmental impact. Kaya nga maganda talaga na magpa-install ng solar. Kaya lang super duper expensive, no? So, expensive lamang siya. Actually, mas malaki pa yung gagamitin mo na pera pang install kaysa dun sa babayaran mo kapag gumamit ka ng electricity, kunyari sa Meralco. Ganun siya. So, ganun siya kamahal. Pero of course, no, mas matagal naman yung bawi niya sa iyo. Diba? Kasi mas okay siya. Mas sustainable siya kahit hindi ka saksakan ng electricity ng Zameco pala is meron ka pa rin electricity kasi may photovoltaic cells ka. Okay, so eto, thermal systems that use mirrors require large amounts of land to position the mirrors, diba? So yung ano natin kanina, ang tawag doon, ito yung solar furnace natin kanina, no, nagre-require talaga siya ng malaking land, diba? Para install, diba, yung ganoon. So, pero ito naman, ito din, no, yung installation naman ng photovoltaics natin, di ba, hindi din siya nagre-require ng additional space. No, no, and actually pwede mo na nga siya talagang i-incorporate kapag nag-design ka ng building. So, ganun siya kaganda. Di ba? So, medyo maliit lang, no, yung environmental impact, of course, nitong ating photovoltaics or yung ating solar energy. Next naman natin, itong wind energy, no, very sikat ito sa yun, Ilocos Sur, Ilocos Norte. Basta doon, diba? So, yun. So, since warm air, ito yung mga windmills natin, diba? Yeah. So, since warm air is less dense and rises, diba? Cooler, denser air flows in to take its place, diba? So, yung dahil sa paggalaw, of course, ng ating air, na magkaibang temperature, nakaka-create tayo, of course, ng wind. Diba? So, wind, no, ginagamit na siya to move ships, grind grains, pump water, and do other forms of work. Ayan, and in more recent times, no, ngayon sa mga modern times natin, ginagamit na din siya for electricity. Ayan, so since nga daw, winds are variable, iba-iba ang simoy ng hangin, iba-iba ang lakas ng hangin, di ba, sa isang lugar, di ba, the amount of energy generated by each turbine is iba-iba din, di ba? So this means that the electrical energy from wind must be coupled with other more reliable sources of energy. Kung doon ka daw re-rely no doon sa electric energy, electricity na nanggagaling doon sa wind energy, mas mainam na coupled din siya no, ng other reliable na source of energy. Ayan. So kung napunta na kayo doon sa Ilocos, super duper hangin talaga doon, as in like liliparin, hindi ka naman liliparin, di ba? Pero lilipad talaga yung damit mo, yung buhok mo, saka maririnig mo talaga yung wind, di ba? Kaya nga doon nila yung tinayo, di ba? Kasi nga medyo malakas ang hangin doon, di ba? Para mag-produce din, of course, no, ng electric energy or electricity. Ayan. So, yun yung ating wind energy. Next naman natin ay yung ating geothermal energy. So, ito naman, geothermal energy, it is obtained in two different ways. No? So, in areas where a hot mass is near the surface, geothermal energy is tapped by drilling wells to obtain steam. The steam is then used to power electrical generators. No? So, dun sa mga area na medyo malapit sila dun sa hot mass, di ba? Pwede ka nang mag-drill talaga doon no, ng mga wells no, para magka-produce ka kaagad ng steam, such as this one, di ba?
And then, of course, yung steam na yon again, no, pwede siyang makakreate na ng electricity kasi meron generator doon. Ayan. Doon pwede rin naman, no, meron tayong geothermal heat pump systems, no, utilize a closed loop of underground pipes. So meron din siyang mga pipes. So a water anti-freeze solution is circulated through the pipes and heat is extracted from the solution and transferred to the building. So ito naman na meron siyang mga loops na underground pipes naman siya para makapag-produce naman ng electrical energy. Unlike dito na magdi-drill ka talaga ng well para makapag-directly produce ka ng steam. Ayan. So in geologically active areas where hot magma approaches the surface, the heat from the underlying rock can be used to heat water. Diba? So the heated water can then be used directly to either to heat buildings or to generate electricity by which of a steam turbine. Yan. So, pwede din na, ano lang siya, pang init mo lang din talaga. Sadyang kailangan mo ng init. Or pwede din naman siya na makapag-produce ka ng electricity. And sa geothermal energy, medyo marami tayo sa Philippines, no? Kasi nga tayo ay nasa Pacific Ring of Fire, no? Medyo marami tayong mga volcanoes, active man o hindi, pwede to, no? Pwede tayong magkaroon ng geothermal energy or makapag-extract ng geothermal energy. Ayan. So, environmental impact, no, yung sa steam, yung steam na napoproduce, no, meron siyang hydrogen sulfide gas. And medyo mabaho yun, kasi amoy niya yung rotten eggs. No? And of course, nakakapag-produce din siya or nakakapag-cause din siya ng air pollution, diba, sa ating environment. And then also, the minerals in the steam corrode pipes, no, and equipment causing maintenance problem. So, yun, no, mabilis na para dun sa pipe, no, na nandoon sa underground, mabilis siyang mag-corrode, mabilis siyang ano bang tawag dun sa corrosion? Anong tawag dun uh, sa bakal na nako-corrode? Basta mabilis siyang magkaroon ng corrosion o yung iron ng mga nandoon. And of course, no, medyo mabilis din yung pag-maintain nito dun sa maintenance. Siyempre, mahirap, di ba? Magdidig ka ulit ng pump, diba? So, yun. So, the minerals are also toxic to fish if wastewater is discharged into local bodies of water. Yan. So, toxic din ito, no, dun sa fishes na kapag na-discharge siya no, sa wastewater ay medyo magka-cause din siya, of course, ng health hazard to our fishes. And then, if we are dependent on that type of fish, diba? So, tayo din, in return ay tayo din in return ay magkakaroon ng health hazard. Ayan. And then, ito na yung last, no? Last na, ano natin, tidal power. So, yung tidal power naman, ito ay nangyayari, no, by amplification of tides caused by local geographical features such as bays and inlets. So, ito naman, nasa tide siya. Diba? Alam naman natin na ang tide, ito yung sumasabay siya sa paggalaw no, ng ating moon. Moon at saka ng sun actually, no? Kasi hinihila niya at some point yung earth. Tama? So, pero ang mas malakas talaga na nag-cause ng tide sa atin ay yung moon, kahit na mas maliit siya as compared to the sun kasi mas malapit siya. Okay, so yun dahil sa pagkakaroon ng pagkakaiba-iba, 'di ba, ng level ng water, yun yung ginagamit natin, 'di ba, para makapag-produce tayo ng energy. Ayun siya. So, paano ba siya nangyayari, no? So, it's very similar to that used in traditional hydroelectric power plant. So, similar lang siya dun sa hydropower plant natin. Diba na mayroong turbine, ito katulad dito, turbine, tapos mayroong water, ayun siya. So, the first requirement is a dam. Meron dapat na dam. Diba? Katulad ng sa hydroelectric power plant natin. But this time, ang tawag sa kanya ay barrage. Okay? So, across a tidal bay or estuary. No, alam natin kung anong estuary. Tama? It's the meeting place of our rivers and the ocean. Diba? So, dun siya. Usually, dun siya na talaga nilalagay. So, at certain points along the dam, gates and turbines are installed. So, of course, may turbine, diba? And may gate. Diba? Para pang bukas at saka sara siya, no, ng pagpasok ng water.
Diba? So when the difference in the elevation of the water in two sides of the barrage is adequate, the gates are open. This hydrostatic head that is created causes water to flow through the turbines, turning an electric generator to produce electricity. So very, ano din siya, very the same lang din siya dun sa ating hydroelectric power plant. No, may turbine, may source of water, and then sa taas, of course, no, ng ating turbine, may generator, no, and then mayroong transformer para directly na mai-transport no, yung ating energy or yung ating electrical energy doon sa paggagamitin. So, ganyan siya. And then pwede din naman, ito medyo bagong ano to, medyo bagong type ito no ng pag-obtain natin no ng tidal energy is ito siya, no? New style of tidal power generator is being developed in the Dalupiri Ocean no power plant in the Philippines. So this new system is submerged turbine. So ito naman ay naka-submerged naman siya, referred to as the hydro turbine. Changing tides in the area generate ocean currents that can turn a hydro turbine, no? So ito hindi kaiba siya doon sa una natin na nakita na meron siyang turbine pero meron siyang dam. This one, no, talagang naka-submerge lamang yung turbine and dahil sa pagtaas at pagbaba ng tubig, yun yung nagkukos no, para umikot, of course, no, mag-spin yung ating turbine. And then from that, no, makakapag-produce ka na ng energy, no, ng electrical energy. So environmental impact, di ba? So the changing tidal flows by damming a bay or estuary could result in negative impacts on aquatic and shoreline ecosystems as well as affecting the navigation and recreation. So of course, di ba, kung mag-install ka doon ng dam, ng barrage, di ba? So at some point, of course, na madidisrupt mo din yung ecosystem na nandoon kasi magtatayo ka ng isang structure. Diba? And of course, no, it can also affect navigation and recreation. Diba? So, at some point din, no, hindi naman sa papangit, pero maiiba din lang yung itsura ng ating ecosystem, diba? Ng ating estuary and river or ocean. And in all cases, the barriers and turbines will affect the migration of fish and other marine species. And dahil sa meron tayong turbine, di ba? So naapektuhan din yung, of course, no, yung pagmamigrate din ng ating mga fishes and other marine species. Ayan. So yun lang. Yun sana naiintindihan ninyo. Ayan. So kita-kita na lang tayo ulit no next week. And have a great Holy Week. Holy Week next week. Thank you so much.